Okay mga dolo, okay na kayo. Luto na. Luto na suka ang atong kinilaw mga dolo. Natay tamban mga kinilaw rong buntag mga dol. Good morning mga dol. Ana po tayo gi-prepare karon nga kinilaw mga dolo. Kaon ba mo ani mga dol? Yummy kay ni mga dol. Dawa kay na to butang suka kay tubig siya. Anong limonsito lang nga, gamay nga suka lang. Okay na kayo mga dol. Okay, thank you Lord. Sa grasya. Okay, kain na no. Kaon ba mong kinilaw? Kain tayo. Mm. Mm. Ah, yummy. Hindi mawala itong pipino mga dol, oh. Mm. Tamis-tamis yung tamban mga dol sa presko pa. Hindi ka pa yung samal mga dol. Naputay isda ako na. Murmuro. Dami po. Ako yung halangan mga dol kay yung kinilaw, wag yung lasa kung may halang. Nasahi pa na itong kinilaw mga dol, butangan pa na itong kamatis. Yummy. Ato din tulakan ng cook mga dol. Thank you for watching mga dol. Bye-bye.